The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes. Thanks God, it's Friday! Para magbigay ulit po ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner. At magandang hapon, medyo mainit na hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating tabang ora mismo update. Isang ginang ang dumulog sa ating programa noong ika-14 ng Abril upang humingi ng tulong maiuwi ang labi ng kanyang kapatid na isang domestic helper sa Saudi Arabia matapos matagpuan ito ng kanyang mga amo sa kanyang kwarto na wala ng buhay. Kaya naman ora mismong umaksyon ang ating programa at nakipagtulungan sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration at Department of Foreign Affairs. At nitong ika-11 ng Mayo ay nauuwi na ang labi ni Catherine Perpetua. Ang buong kwento, panoorin natin ito. Hindi ko masikmura. Masakit sa damdamin. Mama rin nga nakauli ka na. Ma, mamamiss kita. Ika-31 ng Marso nang malaman ng pamilya Bugate ang sinapit ng kanilang anak na si Catherine Perpetua na nagtatrabaho bilang isang domestic helper sa bansang Saudi Arabia. Natagpuan na lang raw si Catherine na wala ng buhay nang buksan ng kanyang amo ang kwarto nito. Noon simula po sir nalaman namin, hindi na po kami makakain, hindi na makatulog kasi po yung iniisip namin na malayo pati yung kapatid namin. Paano na ipaalam sa inyo itong nangyari or sinapit ng inyong kapatid? Nakausap po namin, nung March 19, last na po namin yon. Naipaalam ba kaagad sa inyong pamilya na may masamang nangyari na sa kapatid ninyo? Ang nakapagsabi po sa amin ng message, yung friend po ng kapatid ko. March 19 nyo siya na huling nakausap. Opo. Simula March 19 hanggang nung katapusan ng Marso, wala kayong balita. Opo. Walang sinasabi yung agency. Wala po. Kayo pa ang kumontak sa kanila. Opo. Kaya nga po, lumapit kami sa inyo para madali kasi po parang natatagalan po eh. Dahil dito, ora mismong nakipag-ugnayan ang programa sa local agency ni Catherine upang alamin ang tunay na dahilan kung bakit hindi agad na ipaabot sa pamilya ang insidente. At ayon sa kanila, constant naman po yung communication namin with the family. Pagkasunduan nilang pamilya na si Miss Fatima, yung pamangkin, at si Ma'am Sandra, ang magiging representative po nila sa amin. Alam din po namin na hiwalay siya sa asawa. nang araw ding yon ay nakapanayam namin sa programa ang Director ng Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs na si Attorney Armand Dulay. So, attorney, ano po ang maaring asahan ng pamilya na tulong para mapadali po yung pagpapauwi talaga dito sa bangkay ng kanilang kapatid? We can take into consideration that fact. So, ang gagawin natin, humihingi na lang kami ng barangay certification dun sa Tiwi, kung saan galing si Ma'am Maribel. Kuha na lang ng barangay certification from the Kagawad, from the barangay chairman, na wala na dun yung, yung asawa. At number 2, humihingi na kami ng affidavit from Miss Maribel na ito ang ginawa naming mga hakbang para hanapin yung asawa kasi para to sa protection niya. Asahan po ninyo na aasikasuhin ng OWA at DFA ang pag-uwi ng labi ng inyong kapatid. Huwag po kayo mag-alala at nandito po ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico. Aalalayan po namin At kayo. sisiguraduhin namin, partner, sisiguraduhin natin, partner, na makakauwi po ang inyong kapatid the soonest possible time. Ayon sa DFA, ay nakatakda na sa Mayo 11 ang pag-uwi ng labi ni Catherine sa bansa. Dahil rito, agad na inasikaso ng aming team ang pagsalubong sa labi ni Catherine.
ako na hindi naman na mabuhay. Masaya nga na akong nakabalik din dahil sa Indo, akong Bicol. Kung hindi kami nagpunta doon, hindi po kayo doon nakapunta dito ini. Talagang matinulungin so ako Bicol. Labis din ang sakit na nararamdaman ng kanyang ama na si Tatay Nueda Bugate dahil sa sinapit ng kanyang anak. Siyempre, makulog ang buot dahil hindi inaasahan na mangyari. Ang sabi niya, hindi pa siya uuwi sa ma-stent. Walang sinabi kami na hiningi na hindi binibigay. Maraming alaalang mamiss kanila dahil mabuot yan, matulungin. Pasalamat kami na tumulong sa amin na nakauwi siya. Kahit bangkay na, masakit sa damdamin na nalaman ming matagal na palang may problema doon. Hindi ko masakit mura eh. Masakit sa buot na matanggap na gano'n ang nangyari sa kanila eh. Dahil pamilya ko sila eh. Kaya maraming salamat. Nabunutan kami tinik dahil nakikita kami ng aming anak na makauwi man dito sa Pilipinas. Mama rin nga nakauli ka na. Mahal na mahal ni ikaw. Ma, mahal-miss kita. Sa kabila ng sakit na dinulot nito, nabigyan sila ng kaginawahan dahil kahit sa uling pagkakataon ay nagkaroon sila ng oras na masilayan ang labi ni Catherine. Bilang mga kapatid ni Catherine, kailangan namin tulungan mga bata. Walang tatay, walang nanay. Wala namang, talagang kami talagang tutulong sa kanila. Talagang hindi namin sila pababayaan. Imagine mo, 3 taon. Parang ginawa niya daw rin ng reunion ng family namin. So wala na. Iba yung reunion na napangakuan niya. Nakausap din namin ang pamangkin ni Catherine na siyang inasahan na mag-asikaso ng mga papeles sa Maynila. Gaya na itsura niya kasi 2 months na siya dun sa Saudi. Minadali na din talaga ng amo ni Catherine kasi malaki rin yung binabayaran niya dun sa pag-stay niya sa prison. Everyday namin pinapollow up yung amo niya sa yung embassy sa Saudi para mapadali yung process ng papers. Labis naman ang pasasalamat ng pamilya sa ating programa dahil sa naging ora mismo nating pagtugon sa kanilang problema. Maraming salamat, Congressman. Ikaw ang masipag magtulong sa amin. Kung hindi ikaw, hindi makapunta ng anak ko dito sa aming bahay. Ito ay isa lamang patunay ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay walang pinipiling tulungan kahit nasa labas man ng ating bansa. Ayan, partner. So nakakalungkot man isipin, partner, dahil umalis dito ng buhay sa Pilipinas. Pag-uwi, partner, nasa loob na ng kabaong. Pero yung kahilingan ng pamilya na agarang maiuwi na yung bangkay ng kanilang kapamilya ay nagawa ng paraan at pinagtulong-tulungan ng mga ahensya ng pamahalaan kasama na yung Tabang Ora mismo ni partner. Congressman Kaya sa Saldico. Pamilya Perpetua kami po ay nakikiramay po sa pagkawala po ni Catherine. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang mula sa Gainsa, Camarines Sur na ngailangan ng tulong sa kanyang gamutan matapos ma-stroke habang nasa trabaho, ang ating pagtugon, abagan. Mga ka-aksyon, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura,
Kaya salamat sa ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Nisibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Nisibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, partner. Eto partner, makakausap natin sa telepono si Joanne Shane Tagyam, 28 anyos mula sa Gainsa, Camarines Sur. Ang kanyang hinaing ay matulungan siya sa kanyang gamutan. Magandang hapon sa iyo, Joanna. Magandang hapon po. O, kumusta ngayon ang kalagayan mo? Sa ngayon po na nagpapahinga po sa bahay. Oo. Ilang taong gulang ka na ba? 28 po. 28. Kailan ka na-stroke? Ano po, April 28 po, 2023. April 28. Okay. Sa edad na 28 na-stroke ka na, medyo batang-bata ka pa. Masyadong bata pa. Na ano yan, nasa lahi ba ninyo na medyo may mga ganyan? Sabi po ng doktor, pwede daw pong nasa lahi, pwede daw pong hindi. Stress ka ba? Ikaw ba yung maraming pinoproblema? Medyo po. Ayun, number 1 kasi yan, partner. Palagi may iniisip na problema. Ano ngayon ang mga nararamdaman mo? Nung nung ma-stroke ka. Balik po, masakit po yung ulo ko, tapos nahihilo po, hanggang sa nagsuka na po ako. Tapos sabi ko, magpapahinga po muna saglit. Okay. Tapos naramdaman ko po na wala na pong yung saka ng kamay ko po. Okay. Nabanggit mo kanina na may advice na sa iyo yung doktor. Anong sabi ng doktor sa naging sitwasyon mo? Ano daw ang maganda mong gawin? Bali po, meron po silang binigay sa akin ng mga request po na laboratory. Kasi daw po, gusto daw po malaman yung sa puso daw po, baka may barado or may diferensya yung puso. Kaya pinapa-laboratory po nila ako sa cardio po. Okay. No, na-hospital ka ba? Ilang araw ka sa ospital? Bali, may 2 linggo po. So ngayon, nasa bahay ka na nagpapahinga?
Opo. Okay. Okay, magandang hapon sa iyo, Joanna. Yes po, ma'am. Magandang hapon po. Opo, nababanggit mo na 20 years old ka pa lang, 28 tama? 28. Yes, 28 Opo, po. 28. So may asawa at anak ka na rin po ba ngayon, Joanna? Meron po. May kinakasama po ako, tapos po, 3 po yung anak ko. 3 ang anak nyo. Opo. So, kumusta naman po ngayon yung hanap buhay ni Mister? Ngayon po, medyo hirap po kasi, yun nga po, doble po, magtatrabaho, tapos mag-aalaga po sa akin kasi hindi po ako masyadong makagalaw. Opo. So, kumusta yung sitwasyon ng pamilya nyo? Ngayon ba na hindi ka na makakabalik sa pagtatrabaho or makakabalik pa rin? Sabi po ng doktor, kapag ka naman daw, bumalik naman daw pong braso ko, pwede naman daw pong magtrabaho. Pero hindi, gano'n po, matagal po eh. Opo. Kapag ka bumalik na daw po yung pakiramdam, pwede na daw po. Ano ba yung trabaho mo dati, Joanna, bago nangyari itong stroke sa'yo? Merchandiser po. Ano po? Merchandiser. Merchandiser. So, kailangan mo talaga na makagalaw ka kasi, syempre, partner, yung pag-aasikaso sa Nag-aayos po customer, kasi ng pag-aayos mga ng mga stocks. Opo. So, ngayon, Joanna, ano yung pinakakailangan mo? Bakit kayo lumapit sa Ako Bicol Tabang Ora mismo? Bali po, sa medical assistance po sana makapagpa-laboratory po ako dun sa 3 pong laboratory po kasi hinihingi sa amin. So, Tapos nasa magkano naman yung inaabot ngayon ng gamutan mo? Kung doon lang po sa may laboratory po, nung nagtanong po kami, kulang-kulang mga nasa 7,000 po. 7,000. 7,000, yan Siyempre, ay- may mga gamot pa yan. Oo. Hindi pa po kasali yung sa yung sa maintenance po na Hindi pa binigay. kasali. So, Sa medyo laboratory lang po. malaking problema din, partner, pagdating sa pang-araw-araw, sa gamutan. Tapos yung asawa niya nga, nagtatrabaho, nag-aasikaso pa sa kanya, siya hindi siya makapagtrabaho dahil Opo. na inatake. Okay, makinig ka, Joanna, no? Para mabigyan ng solusyon ang problema mo, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Gerson. Maray na hapon na po, sir. Opo. Sir Gerson, ano po ba ang maaari nating maitulong dito sa sitwasyon ni Joanna na taga dyan sa Gain sa Camarines Sur? Actually, sir, sa ngayon po, sir, pinayos pa po ang kanyang requirements. And ngayon pong, siguro sa araw na ito, ngayon, sa araw na itong, sir, nasa DSWD na po ang kanyang asawa po para kumuha. Ibig sabihin, Sir Gerson, nung maitawag sa iyo at makarating sa itong sitwasyon, agad na inasikaso ng Ako Bicol itong problema at pangangailangan na ni Joanna. Opo. Kahapon po, trinovite lahat po yun. Tsaka ngayon, nasa DSWD. Ayun na. So, dahil prinoseso nyo na kaagad yung pagtulong, ngayon nandoon na yung kanyang asawa at anytime, makukuha nyo na yung tulong. Opo. Ayun. Ora mismo. Ora mismo. Magaling talaga itong si Gerson. Hindi, kasi mabilis ito tumakbo si Sir Gerson eh. Oo. So, ibig sabihin yan, Gerson, lahat ng proseso ay ginawa na ng Ako Bicol Tabang Si Sir Gerson, Ako Bicol. pag nakatanggap si Sir Gerson ng tawag mula dito sa mga staff natin. Kakuha sila talaga ng tulong. Oo. Si Sir Gerson, pag may natanggap na tawag or lumapit na humingi ng tulong, takbo ka agad yan, Sir Yan, Gerson. syempre. Abilisan yan. Ayan ang tinatawag, partner, na regardless of the situation, basta handang tumulong ang Ako Bicol Party List, gagawin ang lahat, partner, para makatulong. Miss Joanna, napakinggan mo? Opo, ma'am. Opo. Ayun. So, anytime pala, nandoon na yung mister mo at inaasikaso na at inayos na nila Sir Gerson. Binilisan na nila Sir Gerson yung pag-asikaso sa problema. Opo, kasi po pumunta po kami doon kaninang umaga po. Ayun. Okay. So, Sir Gerson. Opo. Sir Gerson, maraming salamat ha. Salamat sa mabilis mong pag-aksyon at pag-aksyon ng Ako Bicol dyan sa problemang yan. Salamat po. Okay. So, Miss Joanna, so, ayan na. Anytime today, partner, makukuha na ng pamilya
yung tulong na galing partner sa DSWD at syempre sa Ako Bicol Party List? Believe partner sa mga coordinator ng Ako Bicol Party List kahit saan probinsya. Talagang mabibilis. Si Choboy. Oo. Sa Masbate, sa Catanduanes, yan partner talaga ay piling-pili sila partner para talaga yung Pero dapat na andun yung ang pinakamaraming bayan qualities at pinakamaraming nasasakupan si Sir Gerson. Kaya siyang pinakamabilis Camarines tumakbo. Sur, opo. So, Joanna, bukod sa tulong na inyong matatanggap sa Ako Bicol Party List, may cash assistance rin po kaming ipapaabot sa inyo, Joanna. Mula naman po ito sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Maraming salamat po, ma'am. At maliban dyan, Joanna, dahil hindi ka nga nakakapagtrabaho at si Mr. mo medyo do-double time ngayon, may grocery or food packs pa na ihahatid ang programang ito ni Congressman Saldico para sa iyo. Wow, salamat po, sir. Okay. Malaking tulong po yan, sir. Opo, ano ang masasabi mo or mensahe mo kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List at Ako Bicol Tabang Ora mismo? Maraming salamat po sa pagtulong nyo na sa mga katulad po namin na nangangailangan po talaga. Sana po bigyan pa po kayo ng maraming lakas para makatulong pa po kayo sa marami. Ayun. Maraming salamat din, So Joanna, pagaling ka ha. Sama ka namin sa panalangin namin na ikaw ay mabigyan ng kagalingan. Opo, tuloy-tuloy ang iyong kagalingan. Salamat po, sir. Opo. Sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa sa Quezon City. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes sa alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo mga kaaksyon ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira, maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan.